SEDPI Social Microfinance at ang dividend rate nito na 7% per annum. Okay? So, ang SEDPI Social Microfinance ay papaliwanag natin kung paano yung model namin, tapos ano yung objectives and how to participate in this joint venture, at magpapakita din tayo ng sample calculation. Okay? So, umpisahan natin yung ating SEDPI Social Microfinance, no? So, yung SEDPI Social Microfinance or SSM, yan yung ating code para dito sa joint venture na ito. 45 million na po ang ating microfinance operations portfolio with 11,000 members in Agusan del Sur, Davao del Sur, Davao del Norte, and Surigao del Sur. Ang dividend rate natin dito ay 7% per annum. So, ang vision po ng SEDPI Social Microfinance ay economic empowerment for Filipinos. Na-establish ang SEDPI noong 2004. So, tayo po ay 17 years old na. Next year, debut po natin at invited po kayong lahat at magkakaroon tayo ng online bonggang-bonggang debut para sa SEDPI. Mayroon tayong 10 branches located in Agusan del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, and Surigao del Sur. We also support 11,000 microenterprises, farmers, and workers or laborers. Tapos partners natin ang mga sumusunod, no, sa pag-implement ng ating SEDPI Social Microfinance. Nandyan ang CLIMBS, nandyan ang Pag-IBIG Fund, at saka ang Social Security System. Ito ang mga services ng SEDPI Social Microfinance. Okay? SEDPI Social Micro. SSM yan, hindi SMM. Provision of Joint Venture Capital. So dito po sa SEDPI ay hindi na tayo nagbibigay ng pautang, no, para sa mga members natin, kundi ang binibigay natin ay joint venture capital na agad. So, hindi siya interest-bearing, kundi nakabase siya sa tinatawag na credit sale. At ibig sabihin niyan, hindi nagko-compound yung interest, hindi nagpapatong-patong pag nagkakaroon ng mispayment, walang penalties. Kasi alam natin na ang ating talagang focus sector ay ang mga nano-enterprises, which means na talagang disadvantage na sila. So, we are going to make we are actually making their lives easier, no, with our program. Okay. Meron din tayong tinatawag na Social Welfare Protection Program. Ito yung insurance and access to government services. So, mayroon itong life insurance, may Pag-IBIG, may SSS para sa mga member natin. At ito yung isang unique na ginagawa din natin, ano? Mayroon pong ATM card cash disbursement sa lahat ng mga branches natin. So doon sa mga liblib na lugar where we are operating, walang mga ATM machines doon. Mayroon po tayong point of sale system kung saan pwedeng magpunta yung mga nanay natin, mga members natin at mag-withdraw gamit ang kanilang ATM sa mababang halaga lamang, no, na charge kaysa sa mag-travel pa sila papunta sa ibang areas. And of course, we provide financial literacy programs to our members. Okay. So ano yung financial performance natin? So 45 million na ang ating microfinance portfolio. Ito po ay nasa 20% ng kabuuang assets ng SEDPI. Kasi ang SEDPI ay nasa mga 240 million pesos today, no? Ang operational self-sufficiency po ng ating microfinance operations ay nasa 135%, which means 35% ang nakukuha natin on top of expenses in terms of our income. So, ibig sabihin, covered na covered talaga natin ang ating income, no? And our portfolio at risk is 2.68%. Ang industry standard po dito ay less than 5%. So, we are way better than that. Doon naman sa OSS o Operational Self-Sufficiency, ang industry standard ay 135% at 120%, greater than 120% ang standard. So, mas mataas din yung nakuha natin. Ang annual growth in membership natin ay nasa 25%. And for this year, we hope na ma-maintain pa rin natin yung 25% na growth rate na yan. Okay. So, ang SEDPI Social Investments is for social investors who would like to build and preserve their capital with modest returns and want positive social impact.
Ang joint venture is a business arrangement between two or more persons or organizations contributing money, property, or industry to a common fund. They undertake investment activity or a specific project with the intention of sharing profits, risks, and losses. So contractual joint venture po ang ating mode of engagement if you want to participate in this. And a contractual joint venture is a private contract without need to register with the Securities and Exchange Commission. No? And it is conferred in the Articles of Incorporation to enter into a partnership, and it is within the nature of the business of the enterprise. Kasi yun yung na-register natin sa SEC. Tapos, wala pong separate legal personality ang mga joint venture members, no? Dito sa ano natin, dito sa ating contractual joint venture. Okay? Maglalagay lang ako ng ating ticker saglit, ha? Okay. Ayan. Okay, yan. Para lang meron tayong information dyan. Okay, so yan po, no? And then, yung contractual joint venture din natin can exist for the term or purpose stated. Wala pong limit in the number of co-venturers except for foreign equity restrictions. And even the government can actually be a part of a joint venture. Ang purpose po ng ating SEDPI Social Microfinance ay ang mga sumusunod. We want to support the recovery of nano-enterprises from the pandemic and contribute to the local economic development, especially in rural areas. So ito po yung ating nano-enterprise development with financial literacy model na siyang ini-implement natin sa SEDPI Social Microfinance. Nagsisimula tayo sa pagbibigay ng financial literacy trainings at pagbubuo ng grupo ng mga nanay para sila ay maturuan kung paano ang joint venture formation at nagbibigay din tayo ng agripreneurship sa kanila. After that, we released a joint venture contribution doon sa mga members natin which they now use to expand their business at nagkakaroon ngayon sila ng additional income to improve their quality of life. At the same time, we also provide life insurance coverage, access to government services such as SSS and Pag-IBIG at hopefully madagdag na natin dyan ang PhilHealth. At mayroon din tayong damayan para sa disaster risk management natin for fire and calamity. With these benefits, yung mga nanay natin, yung mga members natin, 90% po kasi ng mga members natin ay mga nanay, kaya nanay ang tawag namin sa kanila, sila ay nakakapagbayad at nakakapag-ipon ng kanilang joint venture counterpart at lumalaki yung kanilang ownership, no? And the cycle begins again. So yan yung ating SEDPI Social Microfinance model. Ang nangyayari ngayon, kung gusto ninyo na pumasok bilang participant, no, mag-participate dito sa SEDPI Social Microfinance natin, SEDPI will form a partnership, will form a joint venture with overseas Filipino workers or social investors. So kayo po yon. Tapos gagamitin natin ngayon yung pondong nalikom natin para ipang-contribute din doon sa joint venture natin with Nanoenterprises. So pareho po na may joint venture yung SEDPI between the Nanoenterprises and between the social investors. So this means na yung ating mga nanay ay profit and loss sharing scheme yung ini-implement natin sa kanila. Katulad din sa mga investors natin, profit and loss sharing scheme. We already went out of the traditional, conventional microfinance na loans ang kanilang ginagamit. Kung saan, interest ng interest, di ba? At ang nakakataas ay yung creditor, mas mababa yung debtor. Hindi po maganda yung ganoong kalakaran dahil kung development at poverty eradication ang ating pinag-uusapan, mas maganda na sama-sama tayo sa hirap at ginhawa. Hindi po pwedeng merong siya lang sa ginhawa tapos yung isa ay sa hirap lang, which is doon kadalasan nangyayari sa mga pautang. Okay? So, yan po yung ating mode, no, para sa joint ventures natin with Nanoenterprises and social investors. So, we also
always maintain at least 20% exposure to all joint ventures to make sure that SEDPI will always be there, will always have a stake, walang iwanan, at tayo talaga ay seryoso dito sa ginagawa natin. So kapag kayo po ay interesado, no, you can join our SEDPI Social Microfinance Working Capital Joint Venture. Ang minimum contribution natin dito ay 10,000 pesos, maximum ay 500,000 pesos. This is to ensure diversification of portfolio and avoid concentration of portfolio to a few. 6 months lamang po ang term nito at monthly ang payout. Dahil po mabilis talaga ang ikot nitong ating microfinance. Weekly po kasi nagbabayad yung mga nanay natin. Kaya napag-desisyonan namin na monthly naman yung payout namin sa inyo. And that means mas mabilis ninyong makukuha yung ilang bahagi ng inyong contribution at saka yung dividendo na makukuha doon, no, sa ating joint venture. And that now you can use to reinvest. The payouts will be given to your wallet and it will not earn. Wala pong entry fee para makisama dito sa ating working capital joint venture. Pero meron po tayong 3% na exit fee if redeemed before 2 years. So ano po yung ibig sabihin yan? Sir, sabi mo 6 months. Bakit ngayon 2 years yung merong 2 years na exit fee? Kasi 2% na exit fee, less than 2 years. Ang ibig sabihin po natin dyan ay gusto kasi natin na kapag kayo ay nag-participate sa ating joint venture at naka-receive kayo ng payout, ay papaikutin nyo muna sa iba pang mga joint ventures na available sa atin. At sana at least magtagal yung inyong kapital sa atin ng 2 taon supporting other joint ventures and socially responsible organizations. Para po ito ay, yun nga, di ba, lagi kong sinasabi, ang pagyaman na pag-aaralan at na pagtutulungan. Kaya ito yung tulungan portion. Yan yun, no? Ang rate po dito ay 7% based on diminishing balance. So, ito po ay makikita ninyo nasa gitna siya ng pinakamataas na binigay ng Pag-IBIG MP2 which is 8.11%. Tapos yung on average ay nasa 6% siya. So, 7% based on diminishing balance pero monthly payout yung ating fixed rate na binibigay dito. At gusto ko lang pong i-emphasize na wala pong guarantee kapag kayo ay sumali dito sa ating programa. Okay? So kung kayo naman po ay nag-e-enjoy o kaya natututo sa ating mga pinag-uusapan ngayon, pusuan nyo naman ang ating video, ang ating live video now or i-like. Kasi 94 pa lang, 95 na, no? Yung nagla-like at saka nag-heart sa atin, pero 210 po ang ating viewers in the different channels natin sa Twitter, sa YouTube at saka sa Facebook. Okay? So ito yung sample na joint venture contribution payout natin. So for example, nagbigay tayo ng 10,000 pesos na contribution, joint venture contribution noong February 12, 2021. So ang mangyayari niyan, in the next 6 months na end month ay makukuha mo yung bahagi ng iyong contribution. So 10,000 divided by 6 months, di ba? So sa pagdating ng February 28, 2021, 10,000 divided by 6 months is 1,666.67. So mababawas na yon doon sa SSM balance mo na inilagay mo as iyong joint venture contribution. So magiging kasama na yan ng iyong payout. At ganun na rin yung mangyayari, no? For every end of the month ay ibabalik sa iyo yan, mapupunta sa wallet mo yan, at that means kapag nasa wallet mo na yan, ay pwede mo na itong magamit na ma-reinvest or pwede mo ring ma-withdraw. Pero kung i-withdraw mo siya at wala pang 2 years in total yung iyong contribution sa ating system, mayroong 3% na charge. So dito sa by the end of February 28, 2021 natin, ang dividend payout mo ay 30.68. So ang total payout ay 30.68 pesos plus 1,666.67. So ang total ay 1,697.35. Yan yung mapupunta sa iyong wallet.
So, ang balance na lang ngayon na matitira sa SMM mo with na mag-earn ng dividend for the next month ay 8,333.33. So, nakuha natin yan by subtracting 1,666.67 from 10,000. Ganun na naman yung gagawin natin sa susunod na buwan, no? So, 331.21, 49.54, plus 1,666.67, ang total payout mo ay 1,716.21, pero mababawasan ka ulit ng 1,666.67 from your previous month balance na 8,333.33. So, ang balance mo na lang ngayon ay 6,666.67. So, ganun ulit for April 30, ganun na naman sa May 31, June 30, tapos pagdating ng July 31, ay nakadeposit na lahat yung payout mo sa iyong wallet at yung balance mo sa SMM ay zero na. So, I hope malinaw yan ha. Yan yung ating illustration. So, first come, first serve basis po ito. Nako, ito na naman tayo kapag may mga investment na mga ganyan, no, nagkakaubusan. Kaya, first come first serve basis. So kapag kayo ay handa na, you can now participate and join our social investments. So to participate in our social investments, just send SRI options to Vince Rapisura Facebook Messenger at makukuha niyo na po doon ang instructions kung papaano mag-participate dito sa ating SEDPI Social Microfinance. Ayan, ang pagyaman na pag-aaralan at na pagtutulungan. Thanks for watching. Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.